Pagkakabit po ng CCTV, mandatoryo na po sa mga high-risk na negosyo sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Mandatory na ang paglalagay ng CCTV system sa mga high-risk establishments dito sa lungsod ng Dagupan City bilang requirement sa pagkuha at pag-renew ng business permit. Ito ay kasunod ng pag-aproba ng Sangguniang Panlungsod sa Draft Ordinance No. 0-05-2026 na layong higit pang palakasin ang seguridad at maiwasan ang krimen sa lungsod. Saklaw ng ordinansa ang mga bangko, pawn shop, remittance centers, mall at palengke, gasolinahan, 24 oras na convenience store at nightclub, hotel at lodging houses, gayon din ang mga paaralan, ospital at butika na bukas sa gabi. Ayon sa patakaran, kinakailangan ma-inspeksyon ng Public Order and Safety Office ang CCTV system ng isang establishmento at makakuha ng CCTV clearance bago ito ipayagang makapag-renew ng business permit. May nakalaang parusa para sa mga lalabag sa ordinansa. Sa unang paglabag, magbibigay muna ng babala at palugit na hanggang 30 araw upang makasunod. Kung hindi pa rin tutupad, maaaring patawan ng multa at suspendihin ang business permit. Sa mga paulit-ulit naman na lalabag, posible namang hindi na i-renew ang permit at tuluyang ipasara ang negosyo. Bilang bahagi ng pagpapatupad ng ordinansa, bubuo ang lungsod ng isang CCTV task force, katuwang ang pulisya upang matiyak ang mahigpit at maayos na implementasyon ng nasabing patakaran. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.